unboxing to. Yung paborito to. Yan. Drinking fountain for cats. What can you say? Huh? What can you say to your drinking fountain? Oh. Unboxing mga labs. Ang mahal nito. Sana magustuhan nila. Ayan, may ano pa sila. May higaan. Sana all. Ayan, ganyan siya. Oh. Lo, parang si TomTom. Pero white version. Yo, ito. Ayan mga labs. Ito. So, yan na. Ito, malaki ito. Ito na mga labs. Uy. Yay. My fans. Ayan na to. Ayan na. Yan. Drinking fountain. Yay. Yay, ang cute. Hey, Tom. So cute. Yeah. Anything else? Mayo. No more. Oh, ganito siya mga labs. Oh. May filter pa siya. Oh. Oh, sana all may filter si TomTom. Tom. Ha. Yay, sexy. So cutie. Yahoo! Come here. Oh, ayan. So, ganito siya. Una. Diyos ko Lord. Ayan, may filter siya. Oh, electric pala to. Diyos ko Lord. Oh, hindi hindi electric to. Ganito siya. Ayan, ganyan siya. Ganito siya. Tapos ito. So, install na to. Install na to. Ha? Install na natin. Ha? Looks like you are not happy. Sige, install na natin to, ha? Install na natin. Ayan. So, ayan mga loves. Ayan. Ayan siya. Tapos, itong filter dito. Ayan. Tapos, ito dito. Yehey! Ayan na, nakasaksak ng labs. So, maging ganyan siya. Ayan. Yan yung una. Ayan. Yehey! Excited! Excited! Na may filter pa siya, oh.
Sana all. Ayan. Watching. Tom, are you excited with your new drinking water fountain? Yay! Si Tom may drinking water. Ha? May fountain si Tom, oh. Yay. Lagyan na natin ng tubig, mga loves. Yan. Ayan. Ayan, mga loves. Nakasaksak na. Ayan. Nakasaksak na. Ang cute. Tom, wanna try? Yan si Tom. Wanna try?